Kay ka nang ngipon sa kalabaw, taas-taas mo na, di ka mutupong sa kong sulang. Meron akong tigib doon, bago ko pa napahait. Tigibon yung ngipin mo para ano, para matupong na lahat. May buntag niyo mga kaigsunan. May buntag mo, Boss Kaloy. Kumusta mo? Kumusta mo rin tanan ha? Kumusta? May kay nari kag sayo, boss. Di sa'yo, gid ko, kaya kita mo na akong listahan, apurti ni pagkatasa. Tapos taas mo na akong appointment tam, ni pagkatasa, oh. Muna nga na sa'yo ko. So, atong paspasan na. Atong paspasan para atong ibawaan ang inyong problema. Bigin sa maning piring, puro kamuti. Ako din na, boss Kaloy, si Piring, ang leader sa Purok Kamuti. Mo lagi ni among problema, boss Kaloy, sa among purok. Kay tungod, sila wala ko ng mga minyo. Ganahan ko na sila untag maminyo. Yung saan mga wala man sila ko ng mga babay. Di ko na sila maibgan og babay. Ambot lang sad ka, kay basin mga turpe sad na sila. Ako sad, usad sad akong problema. Mausang wala sa kong minyo. Kay tungod po tingin sa akong ngipon, no. Murag medyo napangag ko, boss Kaloy. Nya mo na ako masulti, boss Kaloy nya. Unta matabangan ko nimo, boss. So, mo to problema ni mo, boss Pereng. Ha, problema ni mo about sa babae. So, muadto man ko sa kulon ugma, dalan ti kag babae. Pag atong problema sa dimo sa ngipon, di na ang problemahan kay na ako'y kabaw ganihan nga giihaw. Dako man tong ngipon sa katubangan sa imong way ngipon dia. Wala ibutang para masulbad na. Nya boss Pereng, mo boss Pereng hay mo problema, wala na. Maura na akong problema, boss. Maraming salamat, boss, kay nagkahunaw na ikag kasulbad, boss, sa akong ngipon karon na. Pero sa ato lang, boss, di ka musamot og ka problema ang akong ngipon, boss. Di ka nang ngipon sa kalabaw, taas-taas mo na, di ka mutupong sa kong sulang. Og noon, boss, og katulang itoy sa kalabaw, og igo-igo sa kong ngipon gani. Ayaw lang tong inahan lang. Kaya lang itoy, boss. Okay rin mo, boss? Sa lahat ng problema, boss Pereng, malulutas yan, boss Pereng. Meron akong tigib doon, bago ko pa napahait. Tigibon yung ngipin mo para ano, para matupong na lahat. Para mawala na ka ng problema, para malapit ka na sa chicks. Sige, maraming salamat, boss Kaloy. O, ato nang tawagon ang ikaduhang wana, nga na problema si Boss Eryong, kinsa man ni, from Apali. Apali? O ako yan, Boss Kaloy. Magandang umaga si Boss Kaloy. Naparito ako ngayon, Boss Kaloy, dahil ang problema lang namin sa aming purok ay yung kakulangan namin sa supply ng tubig. Dahil maraming nagre-reklamo sa karamihan sa mga babae sa amin ay dahil wala na daw silang ana-ana sa kanyang mga kabanahan dahil yung mga kanilang mga kipyas nila ang babaho na daw. Kaya yun lang yung problema sa aming purok, Boss Kaloy, at sana maparaanan at magbigyan ng solusyon. Kuan gini mo problema, lisod yun. Lisod din mo problema, Boss Eryong, pagpaitaan to na siya og pagi. Nakita na mga Boss Eryong kanang tubig nga nakita nimo diha anang dagat. Ato na siyang inatan papaingon sa inyo ha. Para masulban yung ana-ana na ha. Boss Kaloy, medyo maalat-alat yung dagat pero mas okay na yung Boss Kaloy. Para mag-ana-ana na sila doon. Maraming salamat, Boss Kaloy. Wala isa pa yan, Boss Eryong. Kung katong tawagon ang ikatulo ha, nga si Boss Tuto from Saging. Tawagon, Boss Tuto. Ako diya ito, leader sa Purok Saging. Among problema sa baskitan, wala diya pong gisaminto nya ginangalata ang nga board. Maorto, Boss Kaloy. So karon, Boss Tuto, mo to imong problema no. Ato nang tagaag solusyonan to na, Boss Tuto. Kana nang alata nang imong board ug ako gi makadaog. Ato nang ipa-fiber to na. Fiberon to na inyong board. Tapos yung yung siminto nyo, pag ako manalo, kapag ako yung piliin, ato nang ipa-tiles. Tiles mo na inyong ditong siminto nyo dito. Kung ako yung makadaog akong pilion ko ninyo. Mo na gusto to, mo na yung problema ha, nasumpad na. Maraming salamat, boss Kaloy. Salamat kayo, Boss Kaloy. So karon no, ato na solusyonan yung mga problema. Before ko mulakaw, mo pauli kadagan ko appointment, akong hatagan mo nako og grasyang gamay. Ako ipabalon ninyo. So akong tawagon si Boss Eryong. Boss Eryong. Akong ihatag nimo ni Boss Eryong. Ay ko kalimti ha. Salamat kayo, Boss Ay Kaloy. kalimti ha. Ay ko kalimti. Salamat kayo, Boss Kaloy. Yak akong tawagon si Boss Tuto. Tingnan niyo.
Ano boss Toto, dako mo siya problema ako pagkapina. Salamat. Ano kalimot ako ha? Ano kalimot ako? Boss Piring, ikaw na. Oh, ali boss Piring. Wow. Oh, mo na pihata din ha. Salamat kay boss Kaloy. Ay, may kalimot ako ha. Angay kang makapitan sa tong barangay, boss. Basta mo ay klinti ha. Sige, sige, ato na ko babay ha, babay. Wala pa kang makapitan, nanghatag na kag ayuda. Ay, problema na problema. Sige, sige. Ayaw mo dito tanan. Sige. no, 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 no.